Sa Payout mga kakashi, so for today's video nga po is meron nga po akong i-share nga po sa inyo na isa nga pong application which is kakaroon po tayo ng live withdrawal po dito or nakapag-payout nga po ako dito kahit nga po 10 minutes or wala pa nga pong 10 minutes yung nilaro ko nga po dito. So ayun, so bali po dito kung interesado nga po kayo dito sa application na no need investment is stay tuned nga lang po sa ating video. So bago po natin simulan ang ating upload ngayon, so kung di ka pa nakapag-subscribe at kung hanap po ay mapagkakitaan online, feel free to subscribe to RM Tricks nga po dahil nag-upload nga po ako nang po pwede po natin mapagkakitaan online gamit nga lang po ang ating cellphone or kahit nasa bahay nga lang po. So ayun, so bali punta na nga po tayo sa ating application. So kung interesado nga po pala kayo is i-click nyo nga lang po yung link na nasa description. Pwede nyo nga po gamitin yung invitation code ko. So dito po yung unang gagawin nga po natin is mag-sign up nga po using Facebook account. So ayan, so pwede nyo nga po gamitin yung main account nyo nga po or yung dummy account nyo nga po sa Facebook kung gusto nyo nga po makasigurado po dito sa application nga po natin ngayon. So bali magsa-sign up po muna ako dito sa ating app. So pagkatapos nyo nga pong mag-sign up nga po using Facebook account nyo nga po is pwede nyo nga po gamitin yung invitation code ko, which is dito nyo nga po siya ilalagay nga po, which is enter the invitation code. Then kung meron na nga po kayong invitation code is i-click nyo nga lang ito nga pong bind button nga po. So bali maghahanap po muna ako ng invitation code po dito. So bali nandito na nga po tayo sa main dashboard po nitong ating application. So yung unang gagawin nga po natin dito is alamin yung ways of earnings po nitong ating application. So kung nakikita nyo nga po dito, ayan, so dyan po tayo magbabay ng mga cars nga po. So ayan, then pagkatapos nga po is i-merge po natin yan yung same color or same level. So kung nakikita nyo nga po is level 2 na nga po tayo. So i-click nyo nga lang po yung okay, then ayan, meron na nga po tayong na-receive na 0.52 nang wala pa nga pong isang minuto dito sa paglalaro nga po nitong ating application. So i-click nyo nga lang ito nga pong receive reward. So pwede nyo na nga po yan ma-withdraw once nga po na-reach na nga po yung 10 or level 10 nga po. So ayun, so i-merge nyo nga lang po yan. Ayan, then i-merge nyo nga po yung same color nga po. So ayun, so level 3, then i-click nyo nga lang ito nga pong okay. So once nga po meron po tayong na-unlock na ibang kotse is magla-level up nga po tayo. Then ayan, so nakakuha po tayo ng limited time dividend car. So ayan, so 3 minutes po yan. So i-click nyo nga lang po ito ng i-click para nga po makakapag-merge nga po kayo. Then kung wala naman po kayong gold po dito or enough gold para nga po makapagbili is pwede nga po kayo dito makapag-watch ng advertisement para nga po madadagdagan po yung coins nyo nga po or gold. Then i-merge nyo nga lang po yan. Ayan, then ayan, so bali dodoble po yung kita po natin dito. Then ayan, so kung nakikita nyo nga po is naging level 4 na nga tayo. So i-click nyo nga lang po yung okay. Then ayan, so available for withdrawal nga po pala ito. So i-click nyo nga lang ito nga pong receive rewards. So meron na nga po tayong naipon na $1.04 nang wala pa nga pong isang minuto or 5 minutes po dito sa ating application. So i-merge nga lang po natin to. Then ayan, so level 5 na nga po tayo. So i-click nyo nga lang po tong okay, then magbabay po tayo ulit. Ayan, so wala na nga po tayong enough gold. So yan. So yung kinagandahan po nitong ating application nga po ngayon is pwede nga po siya mag-mine or makapag-earn ng gold kahit nga po wala po tayong ginagawa po dito or kahit di po natin ino-open ito nga pong kanilang application. So ang tawag po dyan is offline revenue. So ayan. So bali mag-aantay ka lang po tayo dito para nga po makapag-earn po tayo ng coins and makapag-merge na nga po. So habang nag-aantay po tayo is dito po muna tayo sa features po nitong ating application. So dito po sa auto is i-click nyo nga lang po yan. Dito is available after upgrading to level 10. So dito nga po once nga po na-reach nyo nga po ito nga pong level 10 is po pwede na nga po kayong i-click ito nga pong auto, then mag-merge nga lang po siya ng kusa nga po. So kagaya po siya auto clicker, so yung pinagkaiba po nitong auto is mag-merge po siya ng kusa. So ayan. So dito po tayo sa store. Ayan. So i-click po natin yung store.
So dito is po pwede po tayong bumili ng mga cars nga po. So ayan, so nakapag-receive po tayo ng 0.52 ulit dahil nga po sa dividend po natin kanina. So meron na nga po tayong 3,000 po dito, so pwede na nga po tayong bumili. Ayan, so i-merge nyo nga lang po yan. Then dito po sa kanilang garage na tinatawag, so i-click nga lang po natin yan, is po pwede po tayong mag-parking po dito. So for example is i-click nyo nga lang po or i-hold nyo nga lang po yung kotse, then ilagay nyo nga lang po dito sa kanilang garage, then i-click nyo nga lang ito nga pong OK button. So dito is i-click nyo nga lang po ulit. So kung ayaw nyo na nga pong mag-parking po dito is po pwede nyo nga pong i-take out, dahil nga po di nga po makakapag-earn po ito nga pong car na nga po ito habang nasa garage po siya or naka-parking nga po. So i-take out nyo nga lang po yan. So ayan, so bumalik na nga po siya. So bili po tayo ng car ulit. Ayan. So yung ibang ways of earnings po nitong ating application is dito po tayo sa team. So dito po is po pwede po tayo mag-invite ng friends po natin, which is po pwede din po tayong kumita po dito sa pamamagitan nga lang po ng pag-i-invite po nitong ating app. So ito nga po pala yung invitation code ko, which is 308890. So pwede nyo nga po i-bind nga po yan. So ayan. So back nga lang po natin. So dito po tayo sa Lucky. So i-click nyo nga lang po yan. So dito sa Lucky nga po is po pwede din po tayong makapag-spin then makapag-earn ng cash, then coins or gold coins. So yung gagawin nga lang po natin dito is i-click yung start, then meron po tayong 5 tickets every 8 hours. Yung nga lang po yung start. Then ayan, so nakakuha po tayo ng 33,600 coins. So automatic na nga po na ma-add po yan sa ating account. Then i-click nyo nga lang po yung start ulit. So ayan, so 100k receive rewards. Then last, so nasa sa inyo na nga po kung uubusin nyo nga po ito nga pong free spins yung nga po. So exit nga lang po natin to. Then kung nakikita nyo nga po is meron na nga po tayong 205k dito sa ating application. So ibibili po natin yan ng cars. Ayan, then mag-merge nga po tayo. Ayan, so merge po natin yung same color. Then yan, merge. So level 6 na nga po tayo. So click nyo nga lang ito nga pong okay. Then nakapag-receive nga po tayo ng 0.52. Then ayan, so merge nga lang po tayo ulit. Ayan. So merge nyo nga lang po ito. Then ayan, so level 7 na nga po tayo. So meron na naman po tayong dividend car po dito, which is madodoble po yung earnings po natin. So ayan, so kailangan pa po natin ng coins. Ayan. So level 8. So i-click OK, then receive rewards. So legit po itong ating application po ngayon dahil nga po marami na nga pong nakapag-payout dito sa ating app. So not enough gold pa nga po. So ayan, so kung wala na nga po kayong gold is pwede nga po kayo dito makapag-spin sa Lucky. So 204k po yung na-receive po natin. So last. So i-click nyo nga lang ito nga pong receive para nga po makuha nyo nga po ito nga pong 10 times gold in the next draw. So naglo-loading na nga po yung ating application. So i-back nga lang po natin to. So ayan, so bili po tayo ulit. Ayan. So level 9 na nga po tayo. So last na nga po is pwede na nga po tayo makapag-withdraw dito sa ating application. Dahil nga po yung kinakailangan nga po na level para nga po makapag-withdraw po tayo dito is level 10 nga po. So ayan. So kung nakikita nyo nga po dito is ayan. So automatic nga po na madadiretso nga po kung ano nga po yung ma-unlock po natin dito. So exit po muna natin to. So meron po tayong dividend pa rin po dito. Then dito po sa ranking is ito nga po yung nakapag-earn nga po ng revenue. So ayun.
So exit nga lang po natin to. So bali antayin nga lang po natin na madadagdagan po itong ating coins para nga po makapag-reach po tayo ng level 10, then makapag-payout na din po dito sa ating application. So ayan, so nakapag-reach na nga po tayo ng level 10 po dito. So i-click nyo nga lang ito nga pong okay. Then dito po isi-click nyo nga po ito nga pong receive reward. So bali punta na nga po tayo sa redeem section po nitong ating application dahil nga po nakapag-reach na nga po tayo dito ng level 10. So para nga po makapag-withdraw, isi-click nyo nga lang po yan, which is yung profile. Then makikita nyo nga po dito yung wallet nyo nga po, invitation revenue, invitation code, then yung mga channel partners, then yung sound and music. So dito po kayo sa my wallet. So dito po sa newbie is pwede nga po tayo makapag-withdraw ng $0.25 kapag nga po nakapag-reach po tayo ng level 10. Then $1 nga po kapag nakapag-reach din po tayo ng level 20. So withdrawal amount po na pwede po natin ma-withdraw is 3.65. So i-click nga lang po natin tong withdraw now. So meron po pala silang requirements po dito. Minimum videos requirements 5, current videos is 1. So kailangan po natin makapag-watch ng advertisement po dito. So bale mag-watch po muna ako dito sa ating application. So ito nga po yung sinasabi ko kanina, which is ito nga po yung auto. So ayan, so nag-merge nga lang po siya ng kusa. So pwede nyo nga po i-add nga po yung iba para nga po di nga po masayang ito nga pong auto nyo nga po. So level 11 na nga po tayo. So get 1 hours coins. So ayan, so po pwede na nga po ako mag-withdraw po dito. So i-click nga lang po natin tong withdraw now. So bale pipili po tayo dito ng TRX, USDT, LTC, Dodge, PayPal, GoPay, OVO, and Dana. So dito po tayo sa PayPal. So coming soon pa nga po siya. So dito po tayo sa U67.8. So dito po tayo sa TRX, mag-withdraw nga po. Then i-click on chain. Then maglalagay nga lang po tayo dito ng TRX address. So bale magka-copy-paste po muna ako ng TRX address po dito para nga po ma-receive na nga po natin and ma-payout po pala ito nga pong withdraw po natin dito sa ating application. Then i-click nyo nga lang ito nga pong withdrawal. So ayan, so withdrawal successful na nga po. So please wait for review. So ayan, so not now po muna natin to. So ayan. So bali po dito is mag-aantay nga lang po tayo dito ng 3 days po ata para nga po ma-receive po natin yung payout po natin dito. So ayan. So 3 business days. So first time withdrawal no fee nga po. So dito po sa records is makikita nyo nga po na nakapag-withdraw nga po ako dito ng $0.25. So ayun. So bali that's for today guys. Thank you for watching. Stay safe po tayo. Stay home and then God bless po sa ating lahat.